baba ako doon sa hanggang bato na bigla ako, eh, mataas. Yung unang baitang na mataas. Ah, okay. Nagulat ako. Kasi may inanot sa wallet. Nay, kamusta naman yung dito sa may paa mo? Okay naman na. Okay naman na. Okay naman na. Salamat po Panginoon na dahil umuki na ang kalagayan ni nanay sa kanyang paa. Sana po ay tuloy-tuloy na ang pagaling ni nanay. Sa paano mo naman ano ang problema po sa paa natin? Pagka gising ko, kaya ka ako kasi masakit ba? Yung pag ganyan. Pag ginanyan, tinaas yung masakit. Pag ginaganon, masakit? Pag tinukod na yan gano'n. Okay. Masakit. Nay, umpisa na natin ha. Ayan, masakit. Ito to? Masakit. Ito, kulikado dito? Oo, yan. Yan, pag ginanyan. Okay. Mawawala yung maya-maya na yun. Mawawala pa maya-maya. Sa puntong ito, pinupoint ko muna ang part ng eyes tsaka ears. At lumipat ako dito sa may arm at shoulder, dito sa may gallbladder, dito sa may liver, at dito sa may lungs. Pababa naman ako dito sa may pancreas, small intestine, at sa waist line. Dinaanan ko na rin ang shoulder at arms. Dito naman ako sa may kabila, sa may thyroid, at papunta akong diaphragm, papunta akong pancreas, at ito inikot ko muna ng ito. I-stretch muna natin i-stretch muna natin ang bahagya. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, i-stretch muna natin yung bahagya na yan 1, 2, 3. Kabila. Naano pala yun 1, 2, baba ako doon sa hanggang bato na bigla ako, eh, mataas. Yung unang baitang na mataas. Okay. Nagulat ako. Kasi may inanot sa wallet. Relax mo na yan. Doon ka ba ganun ka pa doon? Sandal. Okay? Okay ka na? Relax lang. Relax. Okay. Tumulaw. Isa pa. Isa pa na yun. Isa pa. Usog ka pa doon. Okay. Ganun ulit relax lang. Relax. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Relax. 1, 2. Ano ba? Sakit. Nahila. Tingnan natin kung meron pa. Lang isa pa. Okay. Isa pa. Okay. Okay. Isa pa. Okay. Isa pa. Okay. Titingnan na natin ngayon kung masakit. 1, 2, 3. Okay. Ito naman. Ito yung masakit. Ito yung masakit. 1, 2, 3. Okay. Try natin Why? Relax lang relax lang. Relax lang Ako na mag-ikot. Relax lang. Okay. Relax lang. Okay. Ayun na yun. Okay. Wala na.
1, 2. Okay. Kunting relax lang dito. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Kabila naman, ay. At inumpisahan ko naman dito sa kabila. Dinaanan ko muna itong fibula. At ang kabila naman ay sa tibia. At ito, nire-relax ko muna ng counterclockwise ang kanyang distal, kanyang medial, at ang kanyang proximal, at ang kanyang tartarsal bones, at pati na rin ang phalanges. At dinaanan ko na rin na lalong lalo na itong talos area. At ito nasa upper nasa baba akong bahagi dito sa may lower back hip na part. At lumipat naman ako dito sa may kneecap area dito sa may fibula at sa may tibia na side, at papunta na ako sa legs. At maya lang ay in-stretch ko ng bahagya si nanay. Ganon din push lang papasok, at sa kabila naman ay palabas ng 3 to 5 count. Nanay, kamusta naman yung dito sa may paa mo? Okay naman na. Okay naman na. Ay, maraming salamat po Panginoon dahil umuwi na ang kalagayan ni nanay sa kanyang paa. Sana po ay tuloy-tuloy na ang pagaling ni nanay. Ay, maraming salamat po sa Panginoon at napagaling natin si nanay. Bye-bye po Luzon, Visayas, Mindanao. Bye-bye.